EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalikol. Kalbo! Napalingon si Manong. Isa pong napakagandang gabi sa inyong lahat. Ang oras po natin, we get 29 minutes after 6 o'clock in the evening on a beautiful Tuesday. Araw na po ng Martes. Parang kailan lang yung weekend, ano? Diba? By the way, maraming salamat sa mga nakatutok sa atin dyan. Siyempre, mga nakatutok sa atin dyan, solid na solid. Basic na basic. Pagpatak ng alas 5, nakatutok na yan. Car Club Garage, dyan sa may Bacoor, Cavite. Ayan, kung kayo po ay magpapa-maintenance ng inyong mga sasakyan. Apakalupit, apakaangas yan! Ayan, kay Sir Chris, tsaka kay Ma'am Melay Henson. Ayan, Car Club Garage. Ayan, syempre, dyan tayo nagpapa-maintain. Maintain lang, maintain. Basic. Ayan, Car Club Garage, maraming salamat sa pagkikinig palagi dito sa 90.7 Love Radio. Eto, wag na nating patagalin to, Tang! Pag-usapan na natin to! Vlogger na si Cherry White. Oh no! Pinatulfo ang dating karelasyon na si Boy Tapang. Wow! Yan. Eto na. Matapos daw magsalita itong si Boy Tapang, naggalit na galit sa kanyang Facebook Live ng mga masasakit na salita at libelos na akusasyon kay Cherry White na sinasabing merong matanda, may mga kung ano-ano pang lalaki at kung ano-ano pa. Abatang, logican na natin to. Ay, sige, huwag mo nang patagalin. Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Oy, isa pala sa laging nakatutok sa atin at nakikinig ng logican. Si Mama Mayet de la Rosa. Mama Mayet and Mayet de la Rosa Fine Jewelry, nakatutok palagi sa atin yan. At takin mo, si Mama Mayet nakikinig, logican na yan. Oh, eto na, logican na natin to. Boards, alam nyo, ito yung pinaka-basic na mangyayari sa isang relasyon kapag wala talagang blessing ni Lord. Hindi talaga tayo magkakaroon ng peace of mind. Walang katahimikan kahit anong effort na gawin ng isa't isa. Di ba napapansin nyo? Or baka na-experience mo, Boards, na mismo alam mo na nagmamahalan naman kayo, alam mo na mahal nila ang isa't isa, pero hindi pa rin sila nagkakasundo. Ano kaya ang humahadlang sa kanila? O ano ang humahadlang sa inyo? Ayon nga po sa interview kay Cherry White, di ba? Oh, nag-umpisa daw yung sa sobrang sweet itong si Boy Tapang. Sa panunuyo sa kanya, ginagawa daw siyang prinsesa. Wow! Di ba? Pero nang tumagal na, naging sobrang siloso na umano. Well, isang beses daw sa result nang nag-aaway sila kasi nag-swimming daw si Cherry White na nakapanty lang. Oy ka. Siyempre, mga kalalakihan, mga followers, nagpa-picture, doon na, nagselos na. Well, mga kabisyo, eto po makikita po natin ang underlying cause o dahilan, wala nang iba, kundi ang pride. Oh no! Yes, mga kabisyo, pride. Now, bakit naging, di ba? O bakit na yan ang naging sanhi ng problema? O, di ba? Now, bakit ang pride ang nagiging sanhi sa problema? Yan ang basic na logika natin. Well, mga kabisyo, pride can play a role in a relationship challenges na problema. Diba? Kasi pride can hinder effective communication. Yan ang pinaka-importante sa lahat. If
individuals ay hindi willing or unwilling to admit na mali sila o humingi man lang ng apology, well, it can lead to misunderstanding and unresolved issues. At isa pang dahilan dyan, refusal to compromise. Ang pride po might make ang bawat isa, individual, resistant to compromise or to find a middle ground in disagreements. 'Di ba? So, diyan talaga nagkakagulo-gulo. Halimbawa, Col, meron kayong hindi pagkasundoan ni Mrs. sa kulay na kurtina sa bahay ninyo. Hindi mo naman ipipilit na dapat ganito ang kulay, kundi ipaintindi mo na ikaw ang masusunod. Kasi una, nakasulat naman yan sa Biblia na wives, submit to your husband. At sinasabi din ko ng Biblia na husband, love your wife. O wag natin silang sasaktan, di ba? Kaya ipaliwanag mo sa kanya na merong pagmamahal. Kung white ang gusto niya na kurtina, basic yan. Ikaw pa rin ang masusunod. Sabihin mo sa kanya, gusto mong kurtina, ang color ay pink. Pero i-explain mo na merong pagmamahal. Yun! Di ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na basic yan, ha? 35 after 6 o'clock. Here's a song coming from Yano with SM right here on Metro's number 1. 90.7 Love Radio. Good evening, Metro Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!